tutorial. Today, I'm going to teach you how to create your own washable cloth pad. Before that, let me introduce myself. I am Des Polanyo and I am a teacher DIYer. This video is being presented as a support for DepEd One Health Week. So bago tayo magpunta dun sa tutorial, let me give you an idea. What is a washable cloth pad? Washable cloth pad is an alternative to disposable menstrual pads na kagaya nito. Unlike disposable menstrual pads, washable cloth pads can be used several times. Nag-a-absorb to ng menstrual flow for about 4 to 5 hours depending on yung heaviness ng flow ninyo. Basically, yung mga washable cloth pad, gawa siya sa maraming layers ng cotton or hemp fabric. Sa mga unang pagsubok mo ng washable cloth pad, maaaring hindi ka komportable. Pero, sabi nga nila ng mga gumagamit, nasa kakasanayan naman nila ito. So, ang primary reason kung bakit gumagamit ang mga tao or ang mga kababaihan ng washable cloth pad is to actually save money. Dahil nga hindi mo na kinakailangang bumili at itapon yung mga menstrual pads na ginagamit natin. So now, I'm going to teach you how to make your own reusable and washable cloth pad. So these are our materials na kakailanganin for this project. Una, meron tayong pattern na gagayahin. And this is night heavy pad na na-download ko from Google. I-download nyo na lang siya sa description box below. Ang gagawin ko is a variation of this. Gagawa ako ng reusable cloth pad for those na hindi naman ganun ka-heavy yung flow nila. So para lang, kumbaga, pag heavy flow ka, ito na mismo yung pattern na gagamitin mo. Pero pag light flow ka lang, babawasan natin siya para makita nyo kung paano magbawas dito sa existing pattern natin. Okay? So ang gagawin lang natin muna is to cut out the pattern. So, ito na siya. So, I've said, ika-cut out ko siya sa part na to para for light flow. To ensure na pantay siya, i-fold lang natin sa gitna. Tapos, dun din sa taas. So, ito yung nabawas ko. Kunti lang. Ganyan lang. For light flow. So, ito na yung pattern niya. Nasa taas at sa baba lang ako nagbawas. Now, bago tayo magsimula, so paano ko na-decide yung ganong lapad? Mineasure ko siya sa typical lang na menstrual pad. Ayan. So, syempre, dapat meron kang cotton fabric. So, itong cotton fabric na to, kinuha ko siya from an old dress na meron ako. Yan lang. Tapos, dito, wala kasi akong makitang fabric na medyo makapal tsaka absorbent dito sa aking existing ng mga retaso at mga damit. So, bumili ako ng bimpo. So, pwede natin gamitin yung bimpo. Siya yung magiging parang insert. Siya yung nasa ilalim. So, alam naman natin na ang bimpo is highly absorbent ng mga liquids. Diba? Now, kailangan mo rin syempre ng gunting at karayom at sinulid. So, yung technique na gagawin natin dito is just hand sewn. Kaya napili ko na hand sewn siya. Syempre, para lahat yung interesado makagawa sila. Dahil alam naman natin na hindi lahat ng kabahayan ay merong sariling sewing machine. Diba? Una natin gagawin, ilalapat natin yung pattern dun sa magkapatong na tela. And then, ita-transfer natin yung markings nung pattern doon sa tela natin. Make sure na ang sinusulatan natin ay yung wrong side nung tela. Pag sinabing wrong side, yun yung nasa likod or nasa ilalim. Ngayon, gugupitin na natin yung tela. Pero as you can see, hindi ko finalo yung mismong lines nung na sinundan natin dun sa pattern. Nag-iwan ako ng 1/2 inch allowance sa lahat ng sides dahil yun yung ating
magiging cutting allowance. So kung makikita nyo, ito yung mark na ilipat ko dyan sa tela. So tabi muna natin siya. Puputulin natin yung pattern, kukunin lang natin yung gusset na part. Ito yung naman yung magiging pattern noong bimpo or insert na nandun sa loob ng cloth pad natin. So, sa maliit na size ng bimpo, nakagawa ko ng 3 layer. So, I think perfect na siya for light flow. Kung medyo heavy flow ka naman, pwede mong dagdagan yung layers. Siguro, you can go 4 to 5 para mas sigurado. And then dito, hindi tayo mag-iiwan ng allowance. Just cut along kung saan man yung linya ng pattern. Ngayon naman, ipapatong lang natin siya dun sa isang tela. Magkapatong yung tela, right side facing right side. And then, ipapatong nyo lang yung bimpo. And then, tatahiin natin yung sides ng backstitch. Ganito nga pala yung paggawa ng backstitch. Kaya backstitch ang napili natin kasi ito yung pinakamatibay na tahi. At alam naman natin na lalabhan natin ng matindi ito. So, kailangan talaga yung pinakamatibay na tahi ang gawin natin. So, tatahiin nyo lang yung lines dito sa may wings hanggang sa palibot nung gilid nung buong pattern. Pero mag-iiwan tayo ng konting space kung saan hindi tayo magtatahi dahil doon natin siya babaliktarin. Siguraduhin nyo rin na yung pagbabackstitch nyo, hindi ganun kalalaki yung backstitches or spaces ng backstitches para naman masiguradong sobrang tibay ng tahi na ginagawa natin. Dun sa mga sides na natahi natin, islash nyo lang yung mga gilid or yung seam allowance para siguradong pag binaliktad natin siya, maganda yung magiging shape niya sa labas at hindi siya mahirap baliktarin. Para mas ma-define yung shape, pwede nyo gamitin yung gunting para ilapat doon sa mismong shape ng pattern natin yung mga gilid. Dito naman, tutupiin ko na yung side para isara. Ito yung iniwan nating bukas kanina. So, ang gagawin ko dito ay lilip lang or slip stitch sa English, yung opening na yan. Nag-isara na natin para mas lumapat siya at mas ma-define yung shape, planchahin natin siya. So, habang pinaplansya natin, check natin yung mga edges kung okay yung shape niya. Once okay na at lapat na siya, sa buong paligid ng cloth pad natin, i-top stitch ulit natin siya ng back stitch. Yung distance niya mula dun sa edge, siguro mga 1/8 of an inch. Pag
Pag natapos nyo na lahat ng gilid, gawan nyo rin yung gitna. Ayan, so nakikita nyo, naglagay ako sa gitna ng tahi para mas defined yung sa gitna niya. Ngayon, lalagyan na natin siya ng snap at socket. Ito yung parang magiging lock kapag ikakabit nyo na siya doon sa gaset ng underwear nyo. So, unahin natin yung isang pares sa isang side. Pagkatapos, i-match up nyo lang siya dun sa kabila para siguradong pantay sila nung snap. So, itong socket na yung nilalagay. So, pabalik-balik lang na tahi at siguraduhin matibay kasi syempre dyan kakapit yung cloth pad natin. And then, linisin lang natin yung mga himulmul sa sides. And then, we are done with our project. So, ganito dapat siya. And then, pag i-store natin siya, pwede rin natin siyang tupiin this way. Sana na-inspire kayong gumawa ng ganito ring project. And, thank you for watching this tutorial. And I'll see you again next time. Bye!